Aki mangita sa asawa yung sakon. Oo. Wala ko kita siya. Di, ano na ko masawa sila na isa na anan na sa magulang. Pero taga diin gini sa sino ni sa Baladanay? Nagapurok ko singot. Puro crossing utso. Tapos ano ning iyang kwan, ano ning iyang trabaho gid? Asa una sa sabon sa construction. Construction. So nakita mo sa kaina sa aga pa. May pamilya pa ni siya? Oo. Apat yung minugo na bata. Pila? Apat. So siya ning naga Oo. mga lagko na ni tanan. Oo, do high school na hanggang may. Oo. So bali isang kagina sa gibugno mo pa ni siya sa aga. Mga oras mo gid sa? Mga 8 ito na pagulan. Alas 8. Dayon, gaano sa? May jacket sa kakalo. Amo nang iyang ginasuksok mismo. Anong iyang may jacket pa ni siya. Pero doon nakita dito wala man jacket. Wala, may jacket. Ara may jacket. Sa nakakalo siya. Wala sa yung jacket lang kami kalo na. Oo. Sa pagkakilala nyo ni siya, ma'am, ano ning... Wala mo na siya sining kontra sa amon. Mabuhat mo lang lang niya mo at ko na permi mo. Pinang edad niya si ni Ma'am Hao? Lumalay no 4 bala mo. Pero ang complete name niya, sino ni? Si Jericho Perolino. Jericho Perolino, gini pangalan niya. Okay. Ano na niya kaisa sang bana ko yasawa. Nakaisa sang bana mo, ang iyasawa. Okay. Bali, ano yan nakabali? Ha? Parinte yan naka. Bali, pila ng mga edad niya, mga 40 plus. Ano ginobraya gid ni? Wala naman iba other than that. Pero ini construction niya, pero may gini sa construction or pa ano-ano lang. Chimpo-chimpo. Chimpo-chimpo. Pero sa subong kaina, nagpa-construction sa may dala sa ngakuan. Mga ahoy. Ha? Mga ahoy sa ano. Mga ahoy. Tiya mo nang nga reader sa. Okay. Sino pangalan taga ni Ma'am? Mary Grace. Mary Grace Pranisa. Pranisa. Mary Grace Pranisa.